What's up? Hello mga katabs! Welcome back! Ngayon ako ay magtatanim ng dragon fruit. Marami po kasi akong cuttings na binigay ng aming kapitbahay. Baha pa rin po. As usual, baha pa din siya. Ay, madulas. Ay, muntik ako madulas. Nandulas oh. Basa pa kasi tagal na. Kahapon di naman na maulan. Malamang ang dami na pong lamok niyan. Kaya nagsisiga po ako lagi. Para po iwas lamok. Baha pa rin siya oh. Nag-harvest na ako dyan kagabi ng pechay. Nilagay ko po sa aming pansit bato. Bitin yung ni-harvest ko. Kulang. Yung iba po nalalanta na oh. So ito po yung cuttings ipapakita ko. Ayan ho ang ating dragon fruit cuttings. Nung ilang days na po ito actually sa akin dito. Ngayon ko lang po siya maulan. Magaganito po. Ayan oh. Nadulusaw kaya tanggalin po natin dyan. Tanim. At saka bago po talaga itanim to, pinapadry. Ito, yan. Pinapadry po siya para hindi po siya pagtanim mo, hindi mo siya parang malusaw ganun, parang ganito. Tinanim mo siyang fresh. Ang dami po niyan. Bali, itatanim ko po pala ito sa mga poste ng aming bakod. Yan, dyan ko po ilalagay. Kaso dito banda, baha. So, hindi ko siya malalagyan dyan. Mga ditong part na lang ho. Ano ko po siya, itatali ko siya sa parang pang-grafting tape. Para hindi siya masugatan masyado. Yan. Tingnan nyo. May nakatanim na po dyan. Kaso, isa, dalawa lang. Ngayon, dadagdagan ko po. Yan. Dadagdagan ko siya ng mga dami po nung daho. Bibigyan pa daw ako uli nun. Tignan nyo po yung kalabasa natin guys. Aray ko. Ayan, na. Sisira na po. Ayan maakit na yung dragon fruit. Ito. Putik. Ayan maputik. Ay, aray ko. Sakit yung kalabasa. Ayan. Tapos, dito. Tatanggalin ko na dito para. Yun po Meron po dito na umaakyat na po sa kanyang yan diba ang galing, dikit na po talaga siya. Dadagdagan ko pa po ito sa likod. Nilagay ako mga lupa na pinagsigaan ko, lagay ko po dyan para paglagay ko ng mga itatanim kong dragon fruit hindi po masira ng tubig. Oh my gintra, yan yung putik sa paa ko. Tapos mag-harvest po ako ng mga talbos. Ulamin po namin mamayang gabi. Igataan po namin ito. Tara, samahan niyo po ako. Let's go! Ngayon, unahin ko po itanim to mga may tama na ho. Kakat ko lang po itong part na to. Para hindi po maubos. Yan. Pag fresh po. Patutuyuin po natin to bago itanim. Tanggalan ko po muna bago ako magtanim. Yung mga may tama na ho. Ito may tama na ito. Ipain na ito po ito fertilizer. Kung dun sa may aray, akit. Yan. Ano pa ba? Saan pa ba? Ito pa po dito. Ang may tama din. Sa sako po kasi siya. Ng ilang araw, tapos naulanan. Ngayon ko lang po siya alalang check. Yan. Persayin na natin para mabilis. Ay, madulas. Ayun ba ito? Nadudulas ako. Kanina pa ako nadudulas basa kasi yung paa ko. Di pa ako makabota. Tatanggalan po natin yung cage. Yan. Pipili po ako dito ng itatanim ko dun sa dalawang tinambakan ko na. Ito. Ito po, maganda na po ito. Yun, 3 ilalagay ko sa isang poste. Tapos tatalian po natin ng grafting tape.
Wala naman na po may tama. Yan. Ito. Sunod. Ay, malalaki, matataba. Oh, tignan nyo, ang ganda po. Meron nga po ditong cuttings na may, siguro nagbunga na. Saan na ba yun? Kita ko dun kanina. Sakit. Kunin ko po yung karamadilya ko. Natutusok ako ba? Maganda po ito pag sobrang dami na. Tapos, abangan po natin ang nito. Meron po kasing sobrang alaga na dragon fruit, 3 to 6 months, magbubunga na po siya. Sana talaga bumunga siya, agad. Kasi ang taba-taba po niya, Kasi mabilis na siya actually tumubo. Kahit minsan nilagay mo nga lang siya dyan sa, sa lupa, tubo. Pag matubig, mabilis po siyang masira. Siyang mabulok. Ito po, may bulok po. Tanggalin natin. Pag nabulok, simula nabulok, tutuloy-tuloy po ang bulok niyan. Yan. Okay, so, habang naghahanap ako ng grafting tape ko dito sa kubo, may nakita ako dun sa dulo. Nakikita nyo ba? Ito. Kunin natin kasi masasayang po ito. Itlog po ng manok. Di ko makita yung grafting tape ko. Hindi na ko pa hinahanap. Wala na manok doon. Yung manok doon. Diba ko sana naman ang itlog yun. Hanap tayo na itlog sa manok. Tinayo ko na to eh. Madalas yung bato na. Baka kasi stayan ng ahas. Wala man nangingitlog dito. Dapat dito sila nangingitlog. Wala. Itlog. Lagi. Ano? May nag-itlog doon. Wala din yung delikado na dyan tumingin. Wala akong makita ang grafting tape ko. Naglaruan kasi ng mga bata. Guys, itanim na po natin yung... Nakinuha namin. Hindi ko po makita yung grafting ko. Ba't mo dinala yan? Ay, hala ko yung dapat yung milang. Ay, ito po. Madali lang naman po siya magtanim. Shake sure lang po na tuyo yung ito. Tuyo. Maliit. Ito po. Yan. Pag ganyan po natin. Ganito po yung grafting na hinahanap ko. Yung grafting tape. Pwede ko mahanap. Pero ipapasok na lang din siya. Ano na lang natin para. Ay, mahulog na lang yun. Yan. Tapos, lagyan na natin. Ano yung bola na yun? Date na lang natin dito. Kasi, araw-araw naman tayo nandito. Yan. Importante di siya mababad sa tubig, guys. Kasi, hindi ba siya pwede sobrang matubig na, pero dapat na didiligan din. Yan, dapat sana hindi kakay-kayo ng manok. Dito isa. Wala kasi yung grafting tape ko eh. Sana kaya yung grafting tape ko na yun eh. Bigay mo sa akin sila kung kaya mo patungin. Kaya kung hindi, sabi mo, siya. ka na. Dagdagan po natin dyan ang isa pa sa Gedli. Gadli. Ano to? Ahas? Yan. Ano ko ahas? Tapos, sana. Binawag makialam ng gamit ko pag nagtatanim ako Yan. Ano pa yan? Tanggalin na natin yung mga Galing po to sa pinagsigaan ko na lupa. Yan. Hindi naman na kailangan. Kasi hindi ako makatanim doon sa kabila. Hindi naman po tayo sa kabila. Baray ko to sa kabila. Ako na. Diyan lang sa kabila Ito lang yung kabila. Ano po. Sakit na. Tinik ako kanina. Ito. Tinanggalan na po ng bunga ito. Yan po. Buta? Means, na po ito, nagbubunga na.
variety. Fruit bearing na po siya. What's berry? Wala akong tali. Kailangan po talaga talian niya na ano po siya. Wala na yung tutumba. wala oh. Ang haba. Ang haba. Wala, ano po kasi yan nung nilagay po tong poste. Di ba tinanggalan ng lupa. Tapos hindi na po nila binalik. Kaya natutubigan. Ano ba to? Ay, yung variety oh. Ang variety. Oh. Ganda ng variety nito. Yung laki. Imagine mo. Ito mataas na po. Okay na. Tyrone. Kalamin sa ako. Ano po? Dito tayo guys sa kabila naman. Dalawa lang sa trim natin. Meron na dalawa na. Dito is Ba, may butas. wala pa po yung lupa. May butas oh. Ayan. Ahas yan. Ayan yun. May grafting na rin po siya oh. Ayan. Excuse me. Ay, butas. Normal butas. Bato yan na tinanggal ko kanina. Alis dyan, Tyro. Ito. Kasi dumikit naman na yung isa eh. Grafting tape ko. Pinaglaruan ko ng kids. Na hindi ko na po makita. Yan. Di rin po sobrang higpit at masusugat yung ano niya. Yung kanyang cuttings. Mga Christmas tree oh. Yan. Ito pa, kabila pa po. Nagdagan ko pa dito sa ano. Dati naming halubwakan. Ni-recycle ko na lang yung mga grafting tape. Wala po ko makita. Yan. Basta na po yan. Basta po may roots. Kaka-roots po yan. Nalakuha pa po tayo. Wala na po tayo sa sako. Ubos na yung dala ko. Bibili pa po ulit ako. Ito na pala guys. Nakita ako ng grafting tape ko. Oh. Yan. Habang kumukuha uli ako ng pantanim. Mang-craft mo yan? Minute na kasi kaya sana kung tanim at sisira po ito pag di mo tinanim agad. Apa. Yung iba po, bumibili pa po sa Shopee ng cuttings na to. Hindi ko lang po alam ang variety nito. Pero ang alam ko kulay red to. Dito. Or dilaw. Oo, itong bright. Yan. Now, let's go po sa next, natin. Next na lalagyan. Yun ko pa po yun. Dito tayo, guys. Dito pa tayo. Naiinitan po yan dito. Tignan nyo yung aking rambutan po. Kala ko patay. Ito patay na po ito kasi brown. Pero tumutubo po yung dahon. So it means may buhay po siya. Tanggalin na lang po natin ito. Lalagyan po natin dito oh. Guys, dami nyo po ang liit. Kasi dala ng magubat. Pero lalagyan ko na rin ho. At malapit po to sa pose ng kuryente namin. Hanggang doon po yan, sa likod. So, maraming ano. Kasi ng bato. Lalagyan ko pa po ito ng mamaya. Lalagyan ko ng lupa. Tapos, ito pong gamit ang lagay ko na po yung paikot para hindi na magdoble ng grafting tape. Nabibili nyo po yung grafting tape sa Shopee. Marami po yun dun. Alam na yan na. Alam nyo na daw yun. Ganyan din yung Ay, lamero yan eh. nagbablog. Yan. Para madali po siyang tanggalin in case na lumaki na. Ala, marupok to. Lumaki na ho yung nyo, tinanim nyo. Madali po siya. Hindi po siya masugatan. Dali lang po ha. Medyo yung situation. Pakita ko. Yan. Ganyan po. Ikot lang. Yan. Mga 3 ikot lang. Para sure na hindi siya matumba. Yan. Tapos, para stretchable po siya guys. Oh. Kaya pwede mo siya itali.
dito sa pinag-ikutan. Lamok tali mo lang siya ng ganyan. Yan. Amateur version lang po to pagtanim guys. Hindi man to kasi nasasayangan lang ako sa poste namin na walang tanim. Kaya lagyan ko na siya ng passion fruit. Ano tawag dito? Yang dragon fruit. Kamote. Kamote ka dyan. Balikan po natin ito isa. Oh, may basa din. Ayun guys, dito na po kami sa likod ng bahay na poste. Ay, pathway. Nakatab. Ayan. Abi-apo kami dito. Sabi apo ko. Siyempre, kailangan po namin ng Ahas. ahas ka dyan. Ayan. May ahas naman talaga. Ayan. Tapos, wag mo na Tyron, makialam. Ako na bahala dyan at nasasayang. Magandang dilag. Ayan. Yun po. Iba-iba siguro variety nito. Ay, nako, sabi ko na ako na. Nag-iiba nga yung Tapos, natali ko po. Meron na po niyan sa loob. Hawakan mo nga, Tyron. Ay, hawakan mo. Di ko pa nalagay ng lupa. Yan. Siyempre, guys. Konting tiyaga. Idiin nyo siya kasi flexible naman po yung rafting tape. Napapadams kayo. Sana hindi paglaruan ng mga batang dumadaan dito. Tanim natin, guys. Ito na yung dalawang sikot. Okay na? Hindi ko na, wag ka nahapakan. Tatali ko lang po ito para tumagal po siya, para hindi matumba in case. Ay, lagyan mo na ng yung lupa, tapos ko siyang talian kasi siguro lalaylay naman yan sa taas in case umakyat na siya. Wala po siyang di tulad ng mga plantation talaga na may pang itaas. Yan. Uulan-ulan naman po today kaya kahit di ko na po sa diligan. Tsaka malayo po sa Ingat source ka ng naman, water Ma. namin. Let's go guys. Next. Yung Madre de Agua ko pala dito guys, tumubo na. Hindi ata nagdadahon yan. Dala nung pinapakain ko sa rabbit dati. Tapos ito, dalawa lang po tumubo. Ang dami ko pong tinanim dyan. Ganyan yan dyan, Lati ko nag- Maganda po yan sa mga baka, kambing, rabbit. Protein po yan. Protein for the rabbit. Ang dami po actually, ang dami po dito sa likod po ng bahay namin ito. Pathway, barangay. May mga mangga, chico, star apple. Pero kuha na po ako ng talbos dito sa likod para babalik mamaya. Di ko na nataniman dito, hanggang doon lang. 4 lang ata natataniman ko. Yan. Dito tayo guys. Kunin mo po yung tape. Ang dami pong bunga ng chiko dito talaga lahat ngayon. Last year, wala pong bunga. Wala ba dito? Di ko man dala. Kaya na? Si Mama, nag-ano ng talbos kamote. Ayan. Ayan. Yan, tanim natin dito guys. Makulit yung kasama ko. Si Tyron. Video ng video. Pero okay na yan. Yan, ito natin. Tapos natin itayo, lagyan po natin ng grafting tape. Meron na po yan tanim sa loob kasi nauna ko na pong taniman yan. Yung labas na lang po ngayon tinataniman ko. Ito, tinataniman ko to para in case hindi mag-ulan or madaanan, hindi makaykay ng manok, ganon. Excuse me po. Tapos ko po siya talian. Lagyan ko pa ng lupa na tinanggal ko. Balik ko po. Ayos ba? Nakikita ko dumaad na dun. Tumaray dun sa kabyo. Guys, ayan po. Guys, 3 na lang natira sa ating itatanim ito. 4 na lang. Ay, 3 na nga. 3 3 na lang po. 3 na lang. Yan. Saan na ng video mo? Nakatingin. Masiyat. Si Kagata. Malayo niya.
Tingnan mo po ang view na ito. Tingnan nyo lang po saglit. Tingnan nyo po. Tsaka po, ayan po si Mama. Uy, yato ba tal? Ako uli ning, bibigyan pa po ako uli ng Chico. Chico ka dyan. Ng cuttings po niyan. Guys. Ay, wait lang. Tama pala. Yan yung Chico guys, oh. Oh. Ako na po. Lalaki po. Ano? Kina. Nagtanim lang po kami dito sa likod ng ano, dragon fruit. Tapos nakita po namin ito. Nasabi mo na yan, Ma. Guys, gala kami saglit dito ni Tyrone. Tingnan mo si Auntie Lani. Nalayo pa dun kay Lola Lani mo. Ano? Ito po oh. Lola Lani. Maganda po dito guys. Kabya po. Daan para din dyan sa magandang view. Sabiha po, Lolo. Yan. Ganda po ng Chico. Actually, Chico po ito. Yan, nakikita niyo mga tanim Chico. Pero ito mahina po ata. Ito tumubong Chico dito. Tumubo. Likod lang po ng bahay namin ito. Masama. Wala eh, kung may hinog sana kakuha tayo. Dihal ang chika na ito nandito. Be healthy, luka-luka. Yan. Kaya may chika tayo akit nandito. Kada na akyat. Ikot-ikot lang tayo. Ito guys, so parang mahaba yung variety nito. Ay, nahinog. Yan. Wala hinog eh. So, Yan. ay, nahinog. Wow. Sa taas niya. Wow. Dami-daming tanim. Buti ba sa kamay ko nahulog? Dami ano. Wala man po ito. Konti ang... Nahinog, Ma. Kita ko. Dito tayo, Tyron. Tara na. Uwi na tayo. Oo, hindi ba tayo maggala dyan? Magalitan tayo dyan. Hindi ba natin yan? Ayan na guys. Ni Papa. Makikita niya rin naman sa video ito. Hindi yan hinog. Maliit pa bagay yan. Hayaan mo na yun dyan. Madami pa tayo dyan kukuhaan. Gusto ko po na madami. Ay, Isa na. Paalam tayo. Lani. Hindi, sa may-ari ng mga chikuhan dito. Sino may ari? Hindi ko alam. Tara na, makakuha pa tayo talbos. Makuha pa po kami talbos, guys. Tara. Makuha pa po kami talbos para sa ulam namin. Dadagdag ko po doon. Hawakan ko, Ma. Ang alin? Ano, vlog. Ako na. Konti lang po talbos ito sa likod eh. Wala natin mag ano. Yan guys, so. Animan ko po sa likod namin. Ito isa. 11 yan. Ayan, dalawa. 11 daw sabi ni Tyron. Confirm natin. Tatlo. 1, Tatlo. 2, 3, 4, Apat. 4, 5, 4. 5. 6. 5, Diligan pa pala natin to. 6, 7 na ito. 7. Wait. 7. 8. 9. 10. 11 nga. 11 nga guys. 11. Tara. Balik na po tayo sa harap ng bahay. Tapos dito guys, may tinanim din akong dragon fruit. Yan, dinagdagan ko po. 12 yan. Talin mo na po yung nyog na napulot mo. Ayan, at pulot po ni Katabs Tyrone. Then dinagdagan ko rin po isa doon, oh. Isa lang. Yan. Dalhin mo na yung nyog na napulot niya. Ay, no? Laki. Ay, ito wala po laman yan. Wala po yan. Liat. Grahe, talahib pa po dito sa aming Ilang likod, oh. grasa lang yan? Wala pa po akong pangtabas, pang grass cutter. Baka pambayad. Kalbas ka mo ito. Baha. Baha pa rin. Force. Ingat, madulas yan. Nakabota kami po pareho. Mga sendera-sendero kami dito. Char. Yan, guys. Nagagubat kami. Sige, gubat. Yan, dagay mo dun sa bahay. Madagdagan ko pa pala itong aking talbos, guys. Kulang pa ito. Meron pa po dito ang kuhaan. Dalawa na. Saan? Ay, dalawa na. Lagyan Ayan, natin ah. chiko natin. Dagdagan ko lang to. Ngayon, bago pa tayo magtapos mga katabs. Si Katabs Tyrone. Ito po, ililipat ko po itong place para hindi pumasok. Nagubat dito. Ililipat ko po somewhere
Sa likod. Sa likod po. Kaya hanggang sa muli mga kaibigan. Hanggang sa muli. Salamat.